Tinatakbuhan ko ng video itong bahay na ito. Dito ito sa Magatang. Ang bahay nung malugang ko, si Atan, asawa ni Carla. Ayan. Papasok tayo ngayon. Kaya natin ang loob. Ito. Tignan 30 minutes. Kasama natin yata yung dito sa yung mga iba panilit sa tahan, no? Kakagin sa'yo. Mamahayap. Ano lang yung galit? Kung happen daw sa atin, hindi. Ayun, no? Ganyan. Alas mahaba pa nga sa atin. Natakot tita. Sabi ko nila. Ano yung maglakad daw nila? Ang dami pa na. Pwede sila mga kapitbahay. Pati lang may bago. Ito ang kitchen. Dito naman ang CR. Ganda. Nice. Very nice. Kada kung may CR. Pero may divider pa yun, di ba kung may labay dito? Bakit meron siya ano?
Baby girl. It's a baby little girl. That's baby girl and you're a little baby girl. Yun, sasaluhin kayo ng matawa. Pumunti siya stay. Pumunti siya kahit kasi hindi lumalabas. Dito Carla. Nakakabasketball yung mga yun. Akala ka na, CS ka na niya. Ako, tignan mo, 33 CS. Baby girl. Kilala ka, Carla? 31. Ah, pwede ba ba? May wala rin palang anak. Gusto nyo kami nalang mga anak sa inyo? Hi! Nandito kami sa bagong bahay ni Carla. Ayun, video mo. Ganda pala rito. Pwede kung ano, yung mga gusto kumuha dito. Maganda po yung lugar. Kaya lang ito, ano. Picture sa Picture ko. Kapicture na ka, abang marano. Ay, kunin mo yan. Ako rin, ito. Ayun. Ganda mo, ano. Ayun yung araw doon na yun. Ako nila yun. Ayun yung araw doon, oh. Peony. Zamora. Ayan, ang bahay ni Hasan. Ayun. Corner na corner. Maganda. Maluwang pa, mahaba pang ayun, may piyakang boundary dun siguro. Pinakamataas yata yung sa kanya rito. Bahay.
block 2. Ayan, block 2. Hindi pa na natatayuan. Hi! Ito pa lang yung pinatay dito namin yung trailing. Ayun! Ang mga ibon. Oh, Suday! Hello, Noe. Hello? Wow! Wala, lote pa. Kasi buli na yung pagawang balian mo naman. Pero sa rin na niya, ito wala. Parang kayo Latin. Latin. Diba? Hindi siya ako tayo na siya ko ako. Wala din every time. O di ba itong nanganak ang mga anak ko? Ayan, buli na yung pinakable. O di ba itong nanganak? Kailangan niya pa pagawang balian. Kasi rin ba mo makakain? Wala. Basta walang niya muli na siguro magbakasyon. Ganda nga po, right? Hindi mo na nakikita yung ano? Habang wala ka. Alam, ayan. Maliwalas kayo. Pero kasi yung pinagdaliran niya, nakakami. Ayun nga po, ay, yung ano, ayun na, mga ibon. Ay, ganda. Nandito ka sa paseo. Saan kayo na yan? Maliwalas. Maliwalas. Malinis. At saka yung natin daw, makakita talaga. Hindi dyan kayo nila. Ay, hindi. Alala ko ng girls din. Papulit sa may bumibili kasi. Tungtong na yan. Kaya ito man yung pag-iapaan ito. Ano ba magawa ko? Diyan man yung nakalatin eh. Ano ang binili mo? Tropic. Tropic? Nakabalot. Hindi ako nangalot. Hindi ako nangalot. Tupa. Wala yung sila mo. Wala. Kaya yung talaga. Ano? Mango. Ay, pakuha ka nga sandali. Friend, bakit na kang kaya? Dito na. Lalagyan? Takpang po. Friend, lalagyan suka. Diba? Yan po, bumili ko sila ng baglet. Kung palang pumapasok na. Okay na. Masasagasaan ko ako. Yan, dito yun. Ito po, masarap po. Pagdagdag mo suka kay Kiwa. Bigyan niyo na po sa Hindi kasi gusto ko binababa dito. Tapos lang ang utak sa kanan.
Yun mo. Sarap. Bigyan niyo na po yung isang galon. Buti na lang may dalang. Oh. Meron din pala siya kami. Mali. Maniman, yayan mani. Sili, meron din sili ito. Sige, gusto mong mani. Bago dito mani. Bago yan. Saka sili meron din. Sige daw po. Ayan, magkano? Tampulang. Ay, may sili ka dyan. Hindi, dalawa. May sili. May sili ka dyan. Oh, may sili ka dyan. May sili ka dyan. Mani na lang po. Ah, meron daw siya kuya. Dalawang mani. Magkano isa? Ako, hindi naman. Renta. Para magiging dalawa. Nakabili ng marami si Kuya. Ayan, nakabenta si kuya sa amin, no, para ano, nakauwi ng maaga si kuya, hindi na siya lalabas. Eh. Bukas kami uuwi eh. Nabobos niya na. Babalik bukas. Babalik pa bukas. Nabobos po ako na. Salamat. Thank you po. Ito, medyo matsaka. Thank you, kuya. Tara na. Okay, sige. Sarap Bye. sarap yung gate. Sarap yung gate. Ayan. Lalabas na ka! Lalabas na ka! Dito, dito. Bakit? Eh, tanggal niya mo sisig niya Karen. Umunyaan, kaya kalsada ka rin niya ka nung mag-stay. Nani ni Aslam? Ito lang, upatin. Kapag meron kasi balik na kalas lang. Busi na rin lang mo rin. Nga pala rin, di balot? Balot sa puti, balot Wala, sa pena. pena. Ito yung pena yung red. Ano yan? Ganito? Kay Ate Carla daw ito. O, dito rin. Kanya-kanya na. Wala, kumakain mo. Akain mo rin. Pinakulat. Pinakulat. Ay, naku rin. Yung niluluto ni Carlo, parang video ka dun. Punta ka dun, o. Punta ka nga, para kasama ka. Siguro niya sumainay na kung bago. Yan. Hindi mo na nakameta, di ba? Hindi na kami baka. Saging, Balot. Mati. Turote. Ha? Bunga? Hindi mo nga. Ah, Masela rin lang. hindi mo nga. Mama niya? Ito po, yung binili natin nga kanina sa Alam niyo lang po si Friend Arlen, may abagay na puso. Binili po niya lang sa balot, hindi na po siya iikot. Uwi na. ano ito eh? Ano ito siguro? Apat binili ko, apat na lang natin. Makulay ba yan? Ano yung joke niya? Pero na lang kung ano, kung kukuha pa siya ng panibago pag naubos yun. Diba? Sarap po na suka, oh. Gusto ko yung suha, basta magbabata ako na siya ron. Mataling na po siya. Dagita naman. Ito, ulanin ko mamaya. Pero, Balo, Tagalog pa na. Alam niyo po, nung maliliit kami, palagi kami lutong toyo at taba. Tsaka tropic, tsaka tintad ni Hapong Palo. tsaka ano, Lumaki po ako. yung ganong asin ng ano, sabi nila, ayan, masarap yan. Ano yan, may sabaw ka na. Madanong, di mo asin. Di mo ayaw na Pero ita. na siguro, hindi nung lang yan. Kasi buti kami ang awal na mahal niya. Tinawag na Kasi siya. yan po. Ano yan, ano? Kasi, dahil naman, tetra din na Ako pa rin lutong toyo. Kung Toyo toyo, tabako po. tabakong toyo. Hindi mo yung kami ng makanyan. Kakwalta mo. Support Jaya kanito. Para tsaka mana yan. Bawas bilo magawas na yan. Lagi ko yung Clark. Kaya ka na natin Kanya yung ako mana. naman. Katibok na yan, eh naman susukin, mani-mani. Lumabas si Macto, tipo. Bago ano yan, napasok kami sa eskwela, dati kami sa bahay nila, lang tayo yung bahay nila. Kayo na yan. Sa'yo ito doon. Tapos ano, Ha? tapos, Ang dati, nanay ko nag-work sa Clark. Nung balita ko, lumaki ako sa Clark. Mga Amerika. Bakit ako? May pabreaking Clark ni Mako. Dahil ko na nga sa Manila American Veganism. tapos ano yung sinusuklayan pa ng nanay niya.
Lapit na ako. Dito, parang si Olive Boy. Ayan siya. Sinong olive boy? Yung sa tatay. Ang mga si Olive. Kaya siya maputi na madam mo. Tapos pag December, lagi ko ka chicken steak. Nag-angel. Kinuha namin sa sukat ko. Angel ka? What? Kaya eskwela ka nito. Kasi ka nag-angel. Sikat na rin pa rin. Ang tama doon. Kahit Tama niya yung nangita magkwarta niya. Ano kinakaya? hindi, ang sikat ka eskwela yung bisita nila. Kami nung kita kami palilirigay ka. Lagi mo ako ang misis sa vlog. Kaya sina. Ito yung rama. Nag-angel. Lagi ko papa. May si Joseph kanita. Joseph yung taga-lay school. Hindi ako sasali sa mga galis. Pero nagyabi. Ito dapat Kaya natin. malapit ko pinili dalaga ng malagong papaputi. Hello, magiging nga Ano? Padahin kayo. Sumali yung permission na gawin. Ano? Pandam na ako makustro. Tira ako nabi. Ba't inertagan ito? Ang sinera ka? Permission sila Bebeng nun kasama si Bebeng. Kasi maputi si Bebeng. Maputi si Bebeng nun eh. Wait lang, kaya ka tinira pa sa akin yan. Ay, ito. Daling-daling. Ay, ito. Daling-daling. Lahat tayo. Sumaya Yung ng cake, Bebeng. diba? Mas ipong dance. Daling-daling. Makapalit na pre. Nakasya. Nakasya. Mga makuntan tayo. Patsal eh. Patsal. Hindi niya. Maganda kahit ang sila kahit. Ano yung maganda? Yan na kasi ka mo? Iya, silang. Dahil pag itong kaya, mama kita. Nakaklase tamo ni Romulo at sila. Oo. Upang tumelo, no? Mga siya sumakan ng pre, no? Mga yan, presenda. Lagi na kasi. Nakasya, pre. Baka lalo presenda kung nabigyan pera. Tinira ang bandal mo. Pero pero nung high school tayo, lagi na ako nasasali sa mga. Yung may baso nito nga, no? Kami sumayaw nito, Gani, tinira. hindi pa tahulog yung baso eh. Sila Ernest na lang eh. Siyempre, anak ko ganito. Talagang yung bata pa kanina ako. Talagang kami manabing baso, pipigilan niya ako. Ano yung kakahangin na ako? Yung St. Anthony, yung Foundation. Hindi namin ganito yung sinayin nila. If you wanna ride, you ride the white horse. White horse. Di ba? Ganito ni. Yan lang pinakatuloy yan. Diyos ko pa kanita yan. Ako rin. Di ba kilala mo yan ng Berry? Kasta mo? Ano galis ko, no? Oo. Kaya paano second year tam? Matuwa kayo kapamit. Uli mo niyang akong minaganda kaya, may adi ako ng may rayo, may collapse yun. May nulit na natin po kayo. Collapse yan. May nga dali rugo. Kaya may pwede ang klase ko. Ano ka rin yung may ita? Mag-collapse yan. May namin kayong botuan, may aking yun. Kaya kung misalunga. Ayun ang bugawan yung musa. May nulit nga lagi ang po Hindi pa kayo ito. Tapos ang tension niya, di ba? Yan na din. Namin din ito niya. Salamat po kayo kapamit ko. Ano rin yung kayo? Ano din yan? At yung sakit puso ko. Volleyball. Kapo na. Kaya ka naman basketball ko. Nandito pala. Ako naman basketball player ko. Kaya ikaw sa mga ganyan ako na. Ang kasi tumakas ko. Ikan pa kaya volleyball ako. Hindi nakikita daw. Hindi ka. Magwala siya yung balilin. Hindi ka naman. Hindi ka naman. Chachabule, what are you looking? Chachabule, ano pa na nga po? Sabi niya ang mga Kasi pag mamamalirin siya, bakit talaga?
Ito po ang ulam namin ngayon. Apo, ano bang ulam mo ngayon? Oo. Anong ulam mo ngayon, Patsy Roy? Anong ulam mo? Ito, luluto kami na Anong ulam mo? Mustasa. mustasa, Puro. buro, talong, Talong. saka Tinapa. pa, yan. Yan, at saka yan. Fishball. Simple, ayan, masarap yun eh. Ang ganda naman ng kacak na yan. Ayan, gotcha! Bakit umiyak ang baby ko na yan? Mamaya kita ikikilitin na, no? O, sige na. Hello, baby. What? Ataas daw. Ito si Apro, anong ginagawa mo? Nagbugas ka? Ito, nagluluto. Deme, Lowie! Don't worry, Lola. Ataas. Okay, thank you, Lowie. Okay, go there na. Welcome, Lola. O, ano absurin mo sasayin mo? Nagugutom ka na ba? Gutom na ba? Ayan, konti na lang po, manugutom na ako. Mamaya na lang ako, baby. Yan po, nagluluto ko si Patsy. Ano sauce? Fishball. Yan po, nagluluto ko si Patsy. Ilang minutes na ito ako rin, mahaba na siguro na. Mahaba na, tsaka mamaya kakain na lang tayo, no? Sana na ba? May din po. Di ba wala nakapunta dito? At least naman yun. Kaya siguro naalis din kayo doon. Saan ba gusto mong makakuha nila? Wala pa po. Ito po, naligo na po ako. Resto na ako. O ikaw, kumain ka na po. Kumain na ako. Kumain ka na. Oo. Kumain ka na, o mag-ano ka na. Outro ka na. Okay. Ah. Ito na, okay. Oh! Dahil lang, baby. O, sige na. Hanggang dito ka na lang. Hanggang dito na lang muna ang ipapakita ko. Mga kabady. Dahil nakapagkita ko yung kabuuan ng Bahay na anak ko. bahay ng mga anak ko. Pakanay na anak ko. Pangalay. Doon ka na, we. At pinakita ko rin yung mga lugar na may bakante, meron hindi. Pero okay naman siya. Kaya tutusin, nakikita ko maganda yung bahay. Okay? Hanggang dito lang. At Paalam ka na. magpapaalam muna ako. Goodbye. Goodbye. Mga viewers mo, tsaka yung ano. Okay mga viewers ko. Huwag kayong makakalumot ha. Kita-kita pa tayo sa susunod na vlog. Kita tayo sa susunod na Vlog. vlog ko. Okay? Thank you. Okay? Okay.